So ayan mga sir, may ginawa tayong Mitsubishi Expander. Ayan. So ang problema nito mga sir, no crank, no start. So ayan, bagong karga daw yung battery. Inano naman natin sa sa multitester at 12.6 naman yung battery. So para hindi mag-lowbat sa kaka-on natin ng susi, kasi nag-troubleshoot tayo sa fuse, relay, wiring sa loob, pati dito sa harap. So ayan, kinargahan natin. So ngayon, ang problema nito, nag-check na ako dito sa may starter. Ayan, binunot ko yung sa ignition nya. So walang supply galing sa push button, kasi push button to. So ayan, binalik ko muna. So ayan, sobrang sikip. So pag in-start ko siya dito, ayan, push button kasi ito mga sir. Ayan, ito yung susi nya. Ayan, lagay natin dito. So pag in-start ko siya dito, kahit click sa starter, wala. So ni-scan natin, yun, may lumabas na code. Tapos nag-troubleshoot tayo sa mga fuse and relay dito sa loob, sa harap. So ganun pa rin, wala pa tayong nakitang problema. So under troubleshoot pa to mga sir. So ayan, Mitsubishi Expander. So try natin on accessories, on position. So start natin, apak, preno, start. So wala. Ayan, ka-start na yan. So may nakalagay siya dito na off. So on ulit, start. So wala. So ayan mga sir, so update ko na lang kayo pagka napa-start na natin. So ginamitan muna natin ng service manual para makita natin kung saan yung tawag dito, yung fuse ng starter. Saan ba yan dito? So ito dito siya. So ayan, ito yung sa passenger, driver fuse. Hanapin natin yung starter. So wala. Engine control unit, ignition switch, 40 amperes, conditioning, headlight, spare. Ito pala yung sa sa driver, sa engine bay. Okay. Tapos dito naman sa ano ba to? So ito, starter 7.5 F3. Ayan, starter. So dito siya sa ano mo nga yung ba? Yung takip. So ayan, ito siya. Dito siya sa F3, starter diagnosis, starter F3. Tapos starter diagnosis F7, F7 6 9. So ito alternator.
Okay. Okay. So update ko na lang kayo mga sir pag napa-start na natin. Okay. So ayan mga sir, update ko lang kayo. So ayan, binunot muna natin yung battery. Tapos nagbunot tayo ng relay. So yung lahat ng relay iti-test natin. Kukuha tayo ng continuity test papunta ron sa may inhibitor switch. Ayan. Or either sa starter mismo. Kukuha tayo ng continuity test papunta rito sa mga relay kung saan sa banda. Okay. So ayan, hindi pa na tapos. Okay, expander, Mitsubishi expander. Ayan. So nabangga pa. Sumobra daw si ma'am, dito daw pumalo. So ayan, basag. Okay. So ayan, pinalitan muna natin ang battery. Ang multitester naglubat din. Okay. So update ko na lang kayo mga sir pagka na-trace na natin kung anong naging problema. Okay. So ayan mga sir, nag-continuity test tayo. So ayan, nilagay ko sa may basher. So doon tayo kumuha sa may starter, yung sa starting solenoid nya. So ayan. So hinahanap natin kung saan siya papunta dito sa may fuse relay. So ngayon, ang unang binunot natin ito. So nag-test tayo, ayan. So ayan. So hindi siya natunog. Ayan. Dito sa pangalawa, ayan. Dito sa gitna, ayan. So ayan. So ibig sabihin, yung papunta ron sa may starter, sa may starter hanggang dito, yung ano niya, yung starter relay. So yung mga sir, so ibig sabihin ito ang problema, relay. So yan lang mga sir, update ko kayo pag napalitan natin ng relay. Okay na pa. So yun lang mga sir. Kasi dito, ayan, ang nakalagay niya is R2. Tapos nagtingin tayo dun sa service manual niya. So ang nakalagay iba naman. So try natin. Check natin. So wala palang nakalagay dito na ano sa mga relay. So ang lahat dito mga fuse lang. So wala nakalagay na kung saan siya kung saan ang starter relay. So yun, nag-continuity, nakita ko na. Okay. So update ko na lang kayo mga sir pag napa-start na. So ayan mga sir, natapos na rin. So nagkuha tayo ng ano dito, nag-check tayo sa wiring. So may socket doon na nag-loose sa ilalim. Tapos walang supply papuntang relay. So ngayon, okay na to mga sir. So try natin. On. So napa-start ko na to. So start ko ulit, baka sa isang beses lang to, isang beses lang mag-start. So apak, start. Okay, mag-start naman. Okay. So okay na to mga sir. So ayan, nag-check tayo sa fuse and relay, tapos sa wirings. So doon ang naging problema niya, sa wirings, nag-loose connection. Okay. Try natin ulit. Baka ayaw. On. So start. Clutch, start. Okay. So okay na ito mga sir.
Kunin mo yung ano pa. May panghangin kaya kuya na the charger. Wala po, ma'am. Panghangin ng isa. So, ayan. Ito naman yung mga relay niya. So, pinagpalit-palit natin to. Itong tatlo. Kasi, parang matest natin kung may sira ba na relay. So, ang naging problema niya, itong relay, itong yung si starter, papunta dun sa starter mismo. So, ito, hindi siya nagkakaroon ng supply. Okay. So, solve na ito mga sir. Ayan natin fix. Tapos, nung in-scan natin, so nag-normal na lahat. So, wala na siyang code na ibabato. Okay. So, try natin. Automatic. Push button to mga sir. So, try natin kung baka may kaldag. Reverse. So, ayan, naka-reverse na. Drive. Neutral. Drive. Smooth naman. 2. L. So, pasok naman lahat. Okay. So, panibagong gawa na naman to mga sir. Mitsubishi Expander. So, solve. Okay. So, ayun mga sir. Naikabit na. So, na-fix na namin. So, ayan. Nasirado na yung hood. Tapos dito, naibalik na rin lahat. So, ayan. Ilang beses na tayong nag-start. So, try natin ulit. Kasi pa-final na. Okay. Off. On. Apak. Preno. Start. Okay. So, nag-start na. So, okay na to mga sir. Solve ulit.